Wala kasi nakalagin sa computer shop. Siya. Kain kami ng pansit, patil, patong. Dapat parang mo. Hello, welcome to Abby's vlog. Without further ado, let's introduce this pansit batil patong. Yan po, nakauwi na po kami. Malapit lang po kami dun sa kinainan namin. Dapat lang siya ng Sandigan. Sandigan Bayan. So, worth it ba yung 130 sa kinain namin? Oo, masarap yung lechong kawali niya. Tapos, nakakabusog din. Sobrang sarap. May regular sila, tig 100. Pero walang lechon kawali yun. Yung 130, yun yung may lechong kawali. Sarap.